Record na ba yun? Relate! Muling habilin! Mga returning kasi na. Akala na tayo. Sabi ko, ilan na? Oh, wow, kayo na! Ito yan, wala ano. Mas malaki sa inyo. Okay, hindi pala ha. Goodbye! Enjoy the ride, sir! Bye! Sino rin, sir? Si, Abby? si Kay. Go, Catherine! Abi, yun ba yung nagsasabi na ride kami, na nagpapalagay bicycle? Sino ba? Yung sumakay Hindi pa sila nakasakay. Nakakaya si Catherine. Kahapon, Wah! dumaan. Hindi, nag-rides din yun.